Live na po ko. Nadilit ito ko. Mga siksik yung mga taga. Mga Thailand rin na. Mga Gwapa. Live na ko. Ano? Masa siya? Free mo po siya? Bakit wala ka magkita ng kuwan? Ano ni? Free. Hindi na ko magkita. Hindi ko magkita ng inyong mga message. Ayra. Hi, Giselle Stephen. Maayong gabi sa inyo ng kami. Sa oras dara, dili alas 8. Ha? Tanji Isol. Maayong kuan. Largest Lara. Hi, maayong gabi. Maurice Jim. Nanaka na po sila. Bibiyaan na po ko. Dili na po ko ko. Kaya mo nabiyaan ang lamesa. Wala kalingkura pa ulit. RN. Maayong gabi. Kaya panggiluin. Okay. Kasi, mapuno na lang yung napkin rin pinaabot sa pamahal. Wala yun. Gwapa kayo kaya niya. Girls. Basta ang Bangkok, mami. So far, so wala yun. Wala yun ay. Wala yun kita kapang diri tayo. Bahog bugan. Nakabuli ka. Nakabalo ka. Nakabuli ka. Kasi nagtago si Muna. Bahog bugan. Bahog bugan. Ria, lunching. Ayun, sa mga kasala, Jane. Ay, wala ko. Tawalan tanaw mo ang kuan, oh. Ginoo ko. Nangatang na, na-stress na mo ang mga pilok dari, oh. Pilok kita kapam. Ay, pilay, gasto mo. So far ako nagasto dari, pila na may kakuan. 10K. Wala mo po may gawas-gawas kay makahalog mo halog yung pamagluto nung aglamay sa balay. Nung agmay kanon, ugsod ang pito itlog. May social diri dahil, social kadali na wakay gikaon, malakay kwartag mo. Wala siguro mga pamasahe mo yung nakadako sa mga gasto. At tudiri. Auntie, mga unta, manamig kaon, pero wako ganay sa pagkaon. Shoutout to Gwapa, mapawa palite kuguti. Mga marites, ang nalisod ang ganin yung hinga dila ikaw na hindi pang kaon. Marvin Sergio, hi, may Mags Lola. Shout out from Cebu, hi, may ginabilin ko dali ka. Hindi kinakabiyaan ang tanan. Sige lang, makiraman, isabot man ko. Iyan pa shout out sa inyo ha. Sa pag shout out, kasi magpakalam mo na puro heart. /heart. Ganahin ko ni mo uti din mo yan. Ganahin ko sa grace ni mo ha. Marvin Sergio. Ang sa Marvin. Lip na tawag din. Tina Alessandro. Maayong ang gamis ni Maria. Shoutout to D. Shoutout sa inyo ha. Sila may Igor kay G sa Tiroya. Ma'am Tata, dili ko kalimot sa Brian. Oh! Ginundot ko nimo, Ma'am Tata, oy di ko kalimot ba 1K pa imong follower sa TikTok, i-add ko nimo karon kay big star na ka, Ma'am Tata. Stay pa nang big star oy, atay. Away atay ra big star alod. Ba yung sikat atay. Uy, malimot yung balibo ba sige na nago na. Ay sikat na kay ka. Siguro na nakaila pero sikat dili na ako sikat din. Dili na ko makakuan. Ano ba itong maligo? Ranessa, Florida. Mayong gabi sa inyo ha. Iyaambong ka kay pilang. Yes, ay. Siyempre pag mula kag Thailand, kailangan mo ginagawa magbongga dyan mga pilak para makita dito kapa. Kasi pag usag ka mong ganyan pilak mo. Wala dyan apa nga nangakuan dyan. So, Gwapa kay ka dino filter, pwede mo pa ha. So, sambutan din sa personal, Dili. Inabiyaan na dyan sa tanan mo. Iyaan tagda ko makay Marcos, Jubad.
March is white glota dye. Gusto yung skin care reveal. Gusto rin, wala mo ito skin care reveal. Smile ko naman pa. Babalik kay ka ay siyempre ang ato ang filter. Gapanaan at ang mga pipin na. Iya, pa-wash out ba? Kaya syagi ko pinatiurok ba? Ay, doon April, mayong gabi sa mga ulang di ka ayo na masisigitan gayo dari ano niya at least may nakasabot sa kuha apo yan si pagwapo niya di hapon mahalin tinuod gayud na at tinuod lang apo kayo si pang lipstick si pang sisig ka ng kanaganing kasi ka ng mag lipstick ka mapomot ka mapadeodorant manutbras magbalbas mangguna si mong kuan. Paabot ako di sa Thailand. Wala sa Thailand. Tama ako diri ah. Pag kanang sino kayo akong kuan, ano kayo ang nanubo na lang ang mga balhibo, wala jud kita kapang. Gwapa kayo ka ay paritoki hagin mo ko unalang ko kwarta maparitoki jud ko. Sino ko ka naman, dorot ka kung sinod, yan ako mata para makuhaan ang kuhaan. Ano siya pa? Ano din, sa pumisto na dili mahalin. Muna na ko lang, dinalan dyan ko mag-duduran, manutbras mo, kasi mapansin ko sa mga apam. Mga apam diri kung single, pero mga banyot, kung lalaki na asawa na ay uyab. Ay mga apong din ko ito, yung mga bata pa mo, dapat mga gata sa dila. Diba? Pag-apang ang dagway dahil. Kung pag-apang ka, tingnan mo, di man tamahalin sa Pilipino. Diba? Hindi ko mahalin sa Pilipino yun. Gusto ko ako pag-apa. Lagi mo mo yun. Sabali mo lang na bagi ng bilat natin nila. Naday maglaybag nila madam. Naday okay. Labugulo sila ay. Di na kaya gamit ka dapo di ko matagad na. Sinadyan, di na gani ko mag-ganamit at ganito dapat. Ilag natin sarili ko lang may mulag lain. Tagda ko ba kay Mark sa pinyo sa Labohon, maayong gabi si Ma. Iyaan, asa si Sam o si Kuan, nangitag Kuan, karang pagkaon. Kaon nila, ay kaanday ka ng sweets. Kaya, magkasinabot man sila sa sweet ako dili. Hindi mo ka nagay yung cow sweets. Tagay ko kwarta dams, kabalo ba ka no? Ano ko sa nina, hasta ning buutan. Nako di sa Thailand, nang us-us na ang mga burato kaya hasta akong payata, wala nagkaon na riyan. Nagkakaman mi pero tipid. Apart is that depende. You know, dili ta na. Siya ka parang Horizon mga Cebu City Miram. Hi, Bea, i-chika ka kung ko sa Horizon 101. Nagkakay ko Gisway Glow, please. Binaw ko, umata para dito ako sa inyong Gisway Glow na. Mga kayo, iba ko si iyo. Si Mother-in-law ng mga iyo. Si Mika, bangita sila o kuan. Kanang sweet. Dito sila na malo. So, na ako gifted. Ay, tartiba ba yung mga uli? Ugma, mga dlaon ay unya. Mga dlaon dyan yung mangigat mo siya. Dlaon dyan. Ay, di mo na, di mo ikaw ulit dabaw. Kung hindi ka kung ano. Kung ulit na po sa dabaw, ano, di na po di ka. May man sinikit ya. Halimun man ako. Iyaan, original na. Original na yung yutot. Yes, original. Ito ganyan ay kanang organic. Binibeti ko kaya. Makakao mo na lang, mapas mo lang. Di ba makapas mo ang kaon? Wala sila. Nagana kayo po ay.讲说这样了，你是大土垃圾了。
Iyaan, huli na iyaan. Nabalik na siya. Nabalik na. Kaan na si wala pa si Mikyat. Try it. On me. 有3个叉3个匙的，它里面你讲拿了个吗？拿一个了一箱吗？我讲不拿了。 Iyaan ang pilo ka kimana. Tawa kong pilo ko, wala na rin sila sa linya. Ano mo yan? Yan. Wait, tama. Sorry. Shout out yung iyaan. Asa to at ako ang naadiri ang. Shout out ang pilihan. Asa ako ang. You get brownie. It's coconut cake. It's a brownie. 要我不要买一个韩 cake 100块吗？ Kaso may namin sa kuan, icon siyam. 买一小个的嘛，拿过来那个 coconut cake。 Shout out, guwapo bitaw ka. Heart or Narin. Nakoy pinsa kanin, di ba? Pag-ibig na kaya, pareho ang nadarama, ito pa ang simula. Hindi na mapitigil ang pag-ibig na ito. Yan, ngayon kaya ka akong yung red lipstick ba? Permiha iyaan. Ay, wala akong masiging ba lipstick ba ito? Mana na mo kung ay doon ako sa amin gigay mo na nasa pamilya. Ah, chili dump, hi po. Yes, Kathleen, si Mikyat Ross, na-adere ah. Come on. Magkita mo, di ba? Ma'am Leia, Carmela. Lami. Ano? It's always like something. You speak it up. So, para kayo, tampis na kayo. In every aspect. Super. In food, in guys, in everything. Busy pa sila dyan. Pero yan, ang pick mo. Take care, Rishin. Ano ko nila dyan? Puro guy. How much is this one? 60. Leia Carmela, sa nakita mo, di ba? Wala eh, naman siya sa Manila. Ano yan siya? Iya, pag live. Wala mga kakrots diri ah. Pero daw, akong pilo ko, murag bati sa kakrots. Iya, ayun na pagkuhan. Ayun na pag-compute. Compute. Yung mga ito naman mikil. Happy daw yung human sila, kailangan ko magpagwapa. Kaya naman kag-Arabo diri ah. Kailangan ko mapasa sa mga Arabo. Amo no, hindi mo makarinig maritis. Wala, nanami sa Thailand. Sumunod. Ano sila, pag find daw ka ng babae, dili daw ka mga lipstick sa kuan sa lamisa. Di ba ko find? Ano yung ang panday ang pag
Iya, shoutout ko my love, lol, haha. Ay, pag-enjoy diya iyan, guys, nag-enjoy di kong taman-taman. Wag ko na-enjoy sa Tinder. Okay, wag. Doon, nai-request ako si Josh. Sa'yo yun. Wala pa na ako nakuha. Nag-live lang. Ano naman na kayo? Wala pa ganin ako na-open ng Tinder. Pero di reply? Nai-reply si Josh. Yung saan mo pag-ingon, pagkita ka tomorrow. Ambot lang. Depende kung mata sila part-time. Wala ko ako. Monday na ako, diba? Sunday? Thank you kayo, Ma'am Biag. Check ka. Ikaw yun ang natusok mag stars. Tanong ko ba niyo? Iya ko siya pag watching from Lapu-Lapu, Cebu. Hi, siya ko basta Bisaya from Lapu-Lapu City, Cebu. Mga gwapa. Jessa. Ay, Mary Jane. Shout out iyan. Hi, shout out. Asa mo sa bibigi, madam ha? Basta makasakay ta o bukis to. Nami sa icon siyam karon. Iya, naglantaw ko og The Mother sa Netflix. Na-adjun si Uncle Jennifer Lopez, murag ikaw, as in, nagtawag ko. Kita ko sa The Mother sa Netflix. Katong, ang iyahang anak, gitrain niya, ito sa may snow. Iya, nakita ko tamo sa nima ng adorasyon. Magyolali ko ng madam adorasyon ay, nakita ko na. Masyagit, watch yung mabukid mo kay Marilyn Gabo. Shout out from Karkar. Hi, thank you din sinagatay sa Kuwag Stars di ay. Pero wala na dito ka. Ang pingwapang iyaan, Team is wide world. Team Iloilo City, thank you. Wala man. Shout out from Danau City. Shout out from Jensen Iaan. Hi kay Christine Libri Gorgoya. Shout out Abu Dhabi Linlin. Linlin. Dara si Sam, dara si Nikia. Lami siya. Dili ka dili. Tantis lang kayo. Too sweet. Maybe next year I don't have legs na anymore. Yan ko kayo Ma'am Novela, Marie. May pa si Ma'am Novela. Nagata upos pa stars. Unta, makuyab na ka. Unta, bisa kong uyab. Bisa ko mamagalaw sa ko. Wala ko first team goal. Jeram Kilat. Nawal. Regards to Ma'am Novela. Yes, Maria. Christine. Regards daw, Christine. Hi, Christine. Gusto ba ko di Christine nga? Igat pa ko sa mo kayo pa. Ayay, may pag-dayon ilang lagi siya nga usahan. Asa diriya sa Bangkok? Wow, sentang lang. How can you eat? How can you eat again? You're not full. Magbinaranay na diriya kay siyempre, dili Stop mocking about my eating. I don't ask for anything. Buy my food. kung kagin sa Bakit sila buying my food, I can eat what I wala. want. That's the good thing about it. It's because like if you're paying for it for the food or things, I don't 30 minutes na man, lang I don't para have makatanaw to. namin o That's why I want my own. Excited kayo ko na makatanawan mo. Ay, tama ba? Ay, tara ko, bali ang camera. God, ikapila na ako nagikuan ba? Kanihan, nagtaramig sinimrag 380. Mura siya 500 kapin. Kasi ni, nanana mo libre na CD. Diba? Ano siya? Ito kaming tulong. Eh, di ba ni CD? CD ba ni? Ang gala ko ba? Sino ka ba? Ano kung CD ni? No, it's just pictures. What do you think it was? This.
Mali. Mali na po ko permi. Si Sam, o nadri si Sam. Kumusta? English policy for the live. Oh yeah. Kumusta Ali Maricel Cebalino? Kumusta Papita? Guardians of the Galaxy Volume 3. Sana all. Jen Morante. Walang tatanaba. Shout out from QC. Jen Moreta. Sorry, it's not Ate, it's me. Swadika. No, I can add Rosette. She wants Afam. No Talander. Hi, Merge Lolai. Kumusta Gwapa? She did dump blood. Ronnie send you 100 stars. Maraming salamat po, Ronnie. Thank you. Katrina Lopez, kumusta ka na? I know already Rosette. I know already. She's choosing an Afam over a Thailander. That's. I even know the answer to that question. Come on. What would you rather, Afam or Thailand? Afam, of course, 100%. I know the answer to that. I'm trying to get her a Thailander, but she don't like it. Shout out from Esperanza Abusam del Sur. Abby, kumusta Gwapa? Katrina, it's your birthday. Happy birthday, Gwapita. I hope you get many ana-ana. Oret, kumusta? Mai, kumusta? Ako man from Sydney. Abby, kumusta? Rose Ann Portrayas, shout out. Laura, Afam, Sam. Katrina, I know it's your birthday. I said I hope you get a many ano. Kumusta guys? Hi Abby. Hi guys, all the Marites is here. All here. Welcome to the community. Welcome to the Marites community. Tata is the queen of her Marites page. Chili Dump, nice meeting you too, pare. Barbie San Arpida, shout out. Kathleen Carolino Yana, kumusta? Joy, watching from Hong Kong, kumusta? Senyoria mi amor, kumusta? Shout out. Mary Grace, shout out from Hong Kong, kumusta? Hi Mar. Kung dili namin mag-visit, hindi namin shout out from Cake and the Oro. Shout out to Zomin. Barbie, Sanarbida. Shout out. Do you have your bag of food ready? Where's your bag of food? What are you taking? Everywhere we go, you know, Filipino style, we take a bag of food home and just put it in the ref and then they don't eat it. Mabuhay Pilipinas. Shout out Sister Rakas Ahmad Anda. Happy birthday, pare. Kumusta? Hi, Jen. Another na po. Hindi po. Walang never sad. I never sad. Shout out Butuan. Butuan City. Kumusta? Which one? This one? Always eating. This one? Always ordering food and not eating. I'm with one. Tata is ordering food and doesn't eat it. Mikat she orders food and eats it all, always. Catriona, in Manila, I think. Catriona Gray, diba? Tell her I said hello. Kamusta? Shout out Jip Kapirig. Come here in Surface Brothers. Indigo, come here in Bangkok. Mergs Lolay, both as friends. Talaga, both as friends. Rosemary Papio, shout out. Regards Mikat. Hi. Ilona, Jean Sharp.
Shout out. Shout out Jong. Ano ka mo palit? Happy, shout out. I'm gonna give you guys back to Tata. Kakuan po, kakita. Ay, wait lang, ma'am. Kaya mo Shout out Choki. Happy birthday to Choki. I hope you had a good day, Choki. Have a good day. Happy, happy, happy birthday. Thanks, guys. Thank you. Kaya anak ni Marjorie, no? Ha? Kaya anak ni Marjorie ba? Ha? Kapunti sa yun. Ha? Hindi lang kayo kayo. Malakaw na nila. Dagang salamat sa, especially sa mga nagata sa Vlog Stars. Thank you so much. Son, thank you sa pagkuhan. Thank you sa inyo. Ngayong gabi, kayo yan sa rin pa naman. Dalalag ng Diyos.